Ito, ikakabit na natin yung battery. Dahil meron tayong ginawa ngayon. Ito ay BT50. Ayan, Mazda. So ang issue rito is no crank, no start. Dito tayo sa panel board. Dahil ano, laylay na yung ibang wiring dahil sinilit ito ni customer. At medyo nag DIY siya rito. Sinilip niya lang itong wire neto. Dahil yun ang problema nga ay no crank no start. Dahil akala ay fuse. Yan. Yun nga natin yung susi. Ito. On the key. Merong check engine. Battery sign, oil, ayun. Ito meron tayong napapansin. Blinking itong kwan sa key niya. Immobilizer. Yan o. Pagka ganyan is immobilizer po yan. Ito, pakita natin. So wiring ito going to antenna ring ng susian. Dapat naka-fix yan. Diyan. Ganyan to. Hindi ito umuuga. Sa kabila ganun din. Ayan o. So makikita natin. Meron itong yan o. Yan. Ilalagay yan dyan. Para mag-fix yun. Pero maluwag na siya. Kibultay natin mamaya ito. Ayan o. Maluwag. Sa kabila. Ayun. Maluwag din. So ipifix natin mamaya ito rito. Para hindi ito umaalog-alog. So try nga natin ito. Ayan. Try natin pa-start. Dahil ang kanyang immobilizer wala na. So apakan natin. Start. Ayun. Bingo. Halaka. Yun lang pala. Ayun yung hinala ko. Okay. Yung kanyang antenna ring ay ayun o, naalog. Nagka-loose connection. Eh hindi masagap-sagap dito sa kanyang transponder. Ayun o, ito yung transponder case sa loob. So yun ang palatandaan ko talaga kapag nagbi-blink yung kanyang immobilizer, ayaw talaga andar yung unit. So nag-on tayo kanina. Ayun. Nawala na yung blinking. Tsaka natin miniscan. At umandar. Ayun. Ito lang. Ito. Pasilip ko. Ayan o. Yan. Ito. Dapat hindi ito ganyan. I-fix natin ito. May kibultay naman tayo. Ayan, may kibultay tayo. Fix natin yan mamaya. Pandarin natin ang pandarin dahil ilang araw na to ay hindi umaandar. Yun. So thanks God, umandar din. Ang importante umandar siya. Tingnan nga natin ito. Wow. Grabe. Okay lakas dito tayo sa harap ng engine tayo mismo. Engine bay tayo. Okay naman yung kanyang andar, walang problema, no reaction. So makikita rin sa kanyang voltahe rito is 14. Yan. So ang dami na nating tools na pinalabas. Ayan. So gumamit pa tayo ng ayan o,
Pwede pang barang. Yan o. Tawag ko dyan is pang barang. Pang kulam yan. So yun, lakas talaga. Okay, hindi siya delay reaction, so good sa good. Goods na goods itong engine na to. Grabe, ang lakas. So off nga natin on the key. Ayun, itong pinagbasihan ko. Pagka hindi siya blinking, under ito. At apakan natin yung preno. Start natin. Very good. Ayun. Sisilipin natin yung pinakaibaba niya. Ayan o. Yan. So itong harness nito, nakakabit ito dito. Yan. At ito naman naumpisahan ko ng ayun o. Yan, na-tape yung kanyang harness. Yan, yung kanyang harness dito yan. Yan, sa may clip na to. So ibabaon yan dito sa may butas na to. So umaalog ito, kaya no, umaalog. Yan, kaya nahanapan na natin ang good places o magandang pwesto. So yan, fix ko na lang. Ito ang kanyang wire ng antenna coil. Yan, pagka ayan o, nauga, yan, talaga magka-problema kagad. So ito, yan, pasilip lang natin yung na-fix natin. Yan o. So ito kanina nakalaylay ito. Yan. So ibig sabihin nung nakalaylay ito, so nababatak po yung kanyang sakit. Kaya blinking yung kanyang immobilizer doon sa panel board. So ito, pagka nagka-problema, no choice tayo, minsan ito ipapalitan. At least nahuli natin yung problema. Ito yung kanyang antenna coil. So ito yung kanyang susi. So kapag walang signal ito, so hindi rin ito magka-signal yung transponder na makahatid sa BCM to immobilizer. Yan. At least na fix na natin ito. Wala nang umuuga-uga. Yan ah. Yan. Babalik na lang natin yung mga cover. Start natin. Very good. Yun. Thanks God. Yan ah. Andar na. So yun lang ma-share natin.